Na-receive na natin yung filter ng ating tubig. Buksan natin at saka ikakabit natin ito. Install yung filter sa gilid ng tangke para yung galing sa deep well papasok sa tangke malinis na. So nililinisan ko muna yung tangke para ayos yung tubig niya. Kapatuloy ako. Ito guys, nandito na tayo sa taas. Ito yung tangke na nililinis natin. Magdumi siya sa loob. Natin ang chlorine.
guys, yung lutong tangke, ang dumi. Nabalas ko na siya sa gilid. Babalawan ko na lang. I-close ko muna yung valve sa baba. Guys, ang dumi. Ang dumi, oh. Babanlawan ko na yan. Tanggalin ko lang yung itim na yun. Yun na, linis na yung tangke. Kakabit ko na lang yung filter para bago mag-refill siya, nakakabit na yung filter. Okay na. Kakabit ko natin yung filter.
wala siyang leak. Perfect. Perfect ang kanyang installation. Ayos. Safe na yung tubig. Safe na yung ating tubig. Wala naman siyang leak. Gumagana na siya. Safe na yung tubig. Kahit pa paano. May tatlong filter siya bago pumasok ng tangke.